Okay guys, buksan na natin yung in-order kong gabor sa vacuum. Ano dumami mo galing? Oh, ada. With rice cooker siya, in-order ko sa TikTok. Ano may plastic? Tingnan natin kung maganda siya. Kasi lagsak mo lang sa kuryente. Hirap lang niya buksan. Ora kung hindi plastic. Ora nga, hindi ito karama mo. Kada ko yung gamit ito ni Ate Man mula iba. At kamauli na. Kasi ka lang. Padali mo man. Okay ka, dyan mo magkida. Di ba yung taon na akong order? Ayaw. Yung ka na tagtaon. Kita ka na ini. Kada anay. Maaga, kay matawa man ina. Kita ang man ini. Papakita ko. Hindi ka. Hindi ka. Para makita sa camera. Ano ba ito? Ang kapal lang kakabado. Ayan na guys, ang mahiwagang medyo pambalat yung lang. Na, ang kapal oh. Ito yung masarap na ito guys. Ako na ina ho. Dami ko. Hindi. Na ako na. Kasi Kaya iba ang ko sa higit. Isakin ko sa hoong. you know, nandito na yung order natin. Salamat. Bakit gamit mo ini? Ha? Ha? Bakit gamit mo? Hindi naman. Oo, ayan. Ha? Ilat ko lang. Ilan yung lahat Ayan dali. Ayan. Ito yung pinang-cover sa kanya. Ang lapad-lapad. Bakit gamit mo? Hindi pa, ako lang. Salamat. Hinihingi ng aking lola pang tabing sa bintana. Tangka sa manang inyo, oh. Mike, tanggalin mo yung ano, ha? Yung puti. Ako na. Okay, ito na ang umpisahan natin. Buksan ang aking in-order sa TikTok Ate, ano yan? na vacuum gabor. Ang tanghali na sa amin ko. Kaya paano sa pinagtrabaho ako? Ito yung vacuum. Ito yung rice cooker. So, dito muna tayo sa rice cooker. Itatapok mo niya na karton mo. Ako na. Ibigyan ko sa ako. Naka-cutex pala ako guys. Yung cream. Tandahan lang ba? Matanggal yung cutex. Ito yung manual. Kung paano ang proper ng paggamit. Mga symbol. Baliktad yung pag-ano ko. Ay, cute pala siya. Huwag mo ang galing na. So, ito, wala nang laman. Wala nang laman. Ang tabi natin ito. Bira na tanan. 1,024. Ayan na duha. Ha? 1,024. Ayan na duha. Barato lang. So, ito yung plastic niya, guys. Ito rin daw sila ho. Lalo man din ako kung sa Lagay natin sa box. Dali, saksak mo ina. Tapos dali bubutan. Ayan, ayan siya, guys. Dali mo dali bubutan. Kanin, kahit ano. Tapos ito yung pang, ano yan. Ayan siya, guys. Yan. Gabor. Yan, basta gabor siya. Ayun, may spoon. Next natin ang bubuksan. Oo. Diba? Next, may vacuum na ako. Pangilit ka sana eh. Masarap si Bobby. May ano tayo ba? Ang pag-agi mo, hindi Ah, may ka flashlight. Isus ma-present pa kung may dyan ako ng baba. Dili! Ito ba ka ni Mark? Okay, pinapakita ko kasi sa aking lola ang aking in-order na wagang vacuum. Ay, yun pala siya. Salamat. So, ayun na guys.
guys. Wala na siyang naman. Kung masisilat mo, wala na siyang naman. So, patong natin. Ito siya. Ang ganda. Ano naman yun? Para siya parang may gulong, no? Kaya para siya gumaganon. Ito yung ano niya, guys. Yung haba na pala siya. Oops! Ayan siya, guys. Tapos, meron siya. Ang ganda. Baka dito. Ayan. Tapos, biniman din sa dorho. Magkatulaan ako kagabi na ako. Sige, Lola Eva. Kabukas na. Sige. Ito yung kailangan ayun. Ito pwede man. Boss, nagkapagdara ko nini. Ako na lang nalalaig. Nangin daw niya yung bag. Nagkitaan. Okay. Salamat. Hindi, kadulong-dulong ko. Mark! Kaso na tayo sa iba dili. Sa agihan niya. Ayun. Ito ko po rin. Ganun. Ayan, ganun siya. Tapos, ito na yung pag-aaral ko. So, i-try natin. So, parang ganyan siya, guys. Dahil sa plastic. Dahil sa plastic. Ang dami pa yung batis na. Okay, guys. Ay, nagalaw yung aming number. Ano, nagalaw yung aming Wala ako dyan sa mga Ay, tanggalin pa sa'yo mo yung bag. Kasi ano lang. Yeah. Malakas niya. Malakas siya. Ay, in fairness. Parang kasi yung guys ko na nakuha sa akin. Oh, di ba guys? Ayan yung mga nakuha sa aking floor. Mga buhok-buhok. At saka ayan, mga buhok yan guys. Oh, yan. Ang galing niya guys. Ang ganda. So, linisin natin ito guys. Ngayon, itatry ko naman siya sa... Ay! Sorry. Ayun, ang dami pa ng alikabok. Ang ganda. Malakas siya makasipsip ng alikabok. Parang feeling ko, mas talong pa yung western book dito. Kasi nakukuha niya lahat ng alikabok. Hindi lang alikabok, yung mga buhok, na mga galing sa, mga nalalagad na buhok. Tapos mga sawaling tangbo, yun, na dadala niya. Ang next natin ay, Dito na yung teo. Paano mo dyan? Eh, dali ate. word God. Tingnan mo, tinaturoan sa akin sa mga paano lalagay. Ganyan. Tapos,
Ginagawa mo. Ayan guys, oh, ang itim na agad. Puro alikabok po yan. Yung puti, naging alikabok siya. Ayan. Daming alikabok. Bye guys! Bye guys! Dito na po natatapos yung aking vlog. Ayun po guys, makita nyo naman po yung aking pag-vacuum. Ito po yung ano niya. Hindi siya mahirap gamitin. At saka yung malakas yung blower niya. Nahihigop niya lahat talaga yung mga dust, mga buhok na nalalaglag sa floor. Yung floor ko hindi naman siya tiles, pero napaka ganda kasi kahit hindi siya tiles, kaya niyang linisin yung floor na siminto lang siya. So, dito na guys, natapos yung aking vlog. Bye! Ingat kayong lahat. God bless.